Alright. Ay, eto na ang aking partner. Naimbang kabigat mo, Idol Glenn Batuyong. Naimbag na bigat yung amin. Ngamin agdeng-deng eh. Good morning kadito yung Mauding mauding edisyon. aldaw. Tawen. Siyempre, ang mauding aldaw nga pa nagprograma nga mauding nga aldaw 2025 nga naman pagkasta ato dagiti pasakit ato dagiti sakit kaya na ato dagiti ditigira apo ket adda kayo alata dita nga nakaantabay sa dinoma na paset iti lugar tayo a Pilipinas ti ayan yo mga idol. So ito tayo Glenn at pagsaritaan na. It's about usapang New Year, di New traditions, Year. si funny traditions, ken paning paniniwala. Ayun. Abay funny. Ado di kita ibagbagata nga madi ka mabaling nga agwalis kasi baka maiwalis mo Dari buenas. Buenas, di ba? Ay, Kahit buenas magkas- aya. Madi di ba? Sayang aya no kasi ay. O sus Adap- mo to din Wow, dyan. nakita Walis ka mo po. to buenas. Dahil amin pa yung mga gamala. Madi ka mabaling agsusot ti black kasi Hindi, madi na ka to. Black ito na rabi eh. Oo. Di ba? Da kayo mga idol, ay mabalin kayo apo nga ag kablaaw or ano to nga idol Glenn dati ag comment no anati paniniwala yung mat or anati pamati yung apo manipod da kariti luglugaryo. So for example ni Idol Glenn no ag turong iso na ti CR iti 1158. Well, madi kayo mabansumsumrog ti CR 1158 kasi Apay. no rumor kayo next year to. Wala ya. Grabe. Nakakabali nagdigos kasi dahil. Di kayo sumsumrog ti CR ti mga 1159 kasi next year kayo Next rumor. Alright, that's next Idol Glenn. Okay. So, dahil nga ro, di kayo pagbagado no kung ano, ikanyo T12 nga, ano di talo na, dito ko na dito yung mga andak Dito ano, singa ubas. prutas. O yeah, ubas ka na, mabaling nga prutas. Yung mga kayo. Oo. T12. Ay talaga? Oo. Ano nga, 12 tayo dyan nga rin, magkamahan? Sure, ano nga, basta nagbubuhay. Wala ya. Apa yan, nga, ipantinyog, dyan, nagbukal mo tinyog. Diba? Oo, ano, diba? Iso nga ron nga apay awan nyog kano. Kahit dakil unay. Diba? Kadakal mo deta, sandya, anak ka di aya. Ana, wala. Kita melon, coco melon. Ano, the lemon nyo, iso lemon pie. Kalamansi. Oh, kalamansi. Apple. Oh. Kada na paniniwala dito, adapin ta dito. Adapin nakita kidi ko nga naka-ingkabil na kakamatis. Sa mga fruits mo, kamatis is prutas. Diba? Mamati akati kamatis ket prutas ang natong apo. Kaya, okay, next, what's next? Pag-lagto-lagto ni kita ubing. Agoray ka. Biktima ka ka din. Biktima na ka dito, Idol Glenn. Mangon apo nga tawen ang lagto-lagto tinamote biyangin. Dagit tayo makikita kanak iti personal. Anak, kumusta? Jak mamati, di ba? Depende kami. Mamati dito, ang lagto-lagto kita man tinamote bang 27 years old Get ko. nga ro, dito lang kasalalang mamati ka. You have a choice, you have an option. Apo, ninanap ko, banlugan nakmen, hindi ubingan. Pasan din na magtuanak. Lumagtuwa ka, makaturturog ako ilang paglagto-lagto na kita. Diga men, siga Tristan Wyatt Gulay kan Mirna Valencia ni Eric Chris Paramel Estavillo naglagto-lagto kay kadidi ko. Na ito ko imposible man naglagto-lagto. Di ba? Imposible. Uno, ato talaga nga tati anana. Tapos nasik man na tato wenen, no tanong mali talaga be amon. Kaya mo, pagasan na din tan. Anya pa, hindi kasi kanong may What's next? Di polka dots awan ba? Ada. Ang polka dots ka? Polka dots. Sa debado. Ito, yung polka dots ka ba? Bilog-bilog. Tapno ka no polka dots ka, adto di KJ kwarta. Kwarta.
Kan Ito nga taramidong porkat at sutay. narigat mo deta tasag ka piso. Nakil na pimple mo. Dagay taramidong no ka. Di man digay pimple nga dalakil no ka. Dagay ko na nga pimple nga paklub. Akni. Ni paklub di no ka ang nga di rumar nga pimple di ba? Hano ka nga swerte di ako malas no ka di dapat siya pisitin niyo. Kaya makanyak na nagdakkel kaputi puyat ka ni stress nagbali na ka Piolo Pascual. Oh, what's next? Amo yung kanulukatan yung kano aming nga tawa yo Tawa? Kadari daw. Oh, tapos subrek kano DJ swerte. Talaga? Ngamba ka nga subrek ni agtatakaw. Isulti ko na ke. Isulti ko na mga idol. Aya, alangan tagati apo kat mapagkakatawaan man nga maustumot kami nga talaga nga pamati mga idol. Ano ting ibagbagami na tagon daway. And of course, today is New Year's Eve. So nga dapat agragsak tayo mga idol. What's next? Nanya pa dito ko na da ni tapan nagpukaw dito. Malas na makuna mga idol. Awan na script ni Idol Glenn. Hello nga Daisy Juan ibaga bigat mo. Merry Happy New Year. Kada kay aming sa kapada Mami Aida Garotis Alexander, Ate Marjorie Sabio, kasapay kani Kuya Sunny Sabio. Happy New Year apo ni Tanay Hawaii. Ni Sir Marlon Ordillas ko Happy New Year sir. Ayon. And kalakay amin apo nga aga buy-buya irata Happy New Year. Awanen. Awan naguri ka napanan na DJ Quad. Adya kat pwede may baga tayo. Good morning sir. Agariwawa kayo. Ariwawa kayo ano tap na pigsa tapno. When aga pukaw kayo kasi may kat kano di DJ malas kadadakas nga espiritu, di ba? Yung di man madina dito no kung kabigatan na awan to boses. Awan to boses mo ayo madi At ako man di matawagan tayo Idol Glenn nga nga amon mom nalipatak ni Facebook account ni anak ni Apolita Returbaran kasi suna may interview dati pakasiklan iti makikita na iti tawen at 2026 kakasjay. So alakit na prediction lang nga po dahil pamati ito ang kay mamati edi wow di ba? Anya ka dito 2026. What is 2020? Ay ginata Year of the Horse. Lawrence Matthew hello kay kamani po the USA nagsamgyup kum dirabi nag-imas dienta duty nurse, private duty nurse na kanin Team Ilocos office. 2026 is year of the horse. Among data tay. Horse Han isu nga talaga Chinese horse. Among nga minti Chinese horse no kuagat red ti kulay da. Danggan nyo, fire horse guy. Fire horse isu nga red isu na. Isu nga red isu nga red horse data. Isu nga amuyo nga dito nga tawon ket isu ti mamati ak nga dito. Ito ang tama kunana. Parak mo ka din. Ay, mga idol, tungkol nyo dati the year 2026 in the Chinese Zodiac is the year of the fire horse. Beginning on February 17, 2026. Ay, February pa lang. Actually, Chinese New Year at February. No, New Year tayo, adaptar rin tayo nga miniti. Chinese, di kita ikwada. And lasting until February 5, 2027, a time associated with, hanggang nga po energy, enthusiasm, and transformation. Wow naman! As the seventh animal in the cycle, the horse represents dito hanggang nga kina Andor, kina Pigsa, independence, parang may sana, kan talento na with the fire element amplifying these traits. Ayan. Amo yung talento ti kabalyo. Kaya ayaw ko pa na. Ana? Noon nabannog sa maturog, duray nakatakder makaturog. Aman? Makaturog nga ana? Talented deta kabalyo. Kaya na ti maturog nga nakatakder. Daggan taman ito nakakita ka kaditi kwan, nakakita ka kaditi kalesa nga agit idata kabalyo. Kung ayaw. Katadang sa hindi dyan. Well, handa mo dyan kabalyo di kami. Handa nga aglus da, nakatakder dalata. Jure agmalmalim da nga agpa. Oo. Mukhang kaan kapay nga nakakita. Dito ka nakakalesa nga kabalyo nga maturog nga agidda. Aguro kibita. Diba? Kaya ko ayo horse ay mati magkita kito So the personality traits na kada yung magtatayon napigsa kasjay napaspas independent napaspas ngam di weakness na they can also be vain
They can also be vain and self-glorifying. Among ka di nga ti kabalyuket ko kasla agrieve damit. Ang sangit damit. Kasla gapot kwada anya DJ loyal da. DJ may salain ti kwada kasla tao damot la. Adalab once da. They prone to seeking attention and applause. Iso dati kabalyo nga DJ kasla. Di kayo mawal palakpakan kasla. Di kayo kaya dati kwa. Diba? Spotlight. Their big passion runs out of steam. So, gapot kinapaspas na mga idol. Dati passion da. Alis tumot nga, may boss patiti, bannog da. Alis lumang bannog dito. Diba? So, the lucky numbers. 2 and 7. Tayo ang damdama. Pagigilin natin. STN. 2, 7. May sa limit. Ayan. Next. Lucky colors apo kat red, colors. Pink, and purple. So, pag inaiganti red lataya. So, may lucky colors. Kahit dito purple. Purple. Pasi ka ni Barney. Kasi adam ti purple ngamin, adam ti lavender. Ay, okay. Shade of purple. Shade of purple. Violet. Kasi yan. So, the lucky directions nagat southeast. Southeast Asia. Ay, neta. Nagasan ti Pilipinas. And lucky flowers, iris, jasmine, and calla lily. Kumusta mo ni Jasmine? Sino Jasmine? Ay, dati OJT. Hello, Jasmine, singkit. Ayan. Ngam, dagiti apo, dagitay unlucky things da. Unlucky numbers 1 and 6. Saan yung tatayan ni Diya apang mga bak? Diyan ka muna apo 1 and 6. And unlucky colors, black and blue. Ay, maditi dark colors. Unlucky direction, northwest. Ala apo. Apay kasi. Ayan, they should madi. So, horses are energetic, lively, and generous. Okay. So, they will be popular with the opposite sex. When it comes to love compatibility, ay talaga amot ayan, dati kinaungit da. Hot temper and stubborn, kinatangkan ti ulo da. Kan iso apo iti talaga amot nga para kaniti partners da medyo marigatan da wasit. More easygoing and gentle kuna da. Mag-gravitate DJ ano da. Dapat at sahetan. Ay, best match kami ni. Best match, horse and tiger. Ay! Baka kasi ka nagdingdingig ka, horse ka. Ayan. The temperamental, hot-headed, and often cocky, kunana. Diba? So, breakneck speed. Best match, horse and dog. Pati dog ka, no? Dog. Horse and goat, rat and ox. Ay, madigayam ti agado ti rat and ox, mga idol. Di ba? Detay rat tayo dito. Natay nga tayo. So, ti best career yung apo atin. Ganyan, para kadagin tayo dati Year of the Horse. Tata, ti best career yung apo kat architect. Okay? Architect, business executive, entertainer. Apo. Ay, sobrang tata. Entrepreneur, travel vlogger. Sobrang kaktik travel vlogger. Okay. And worst careers for horses, take Year of the Horses, investor. Ay, baka malugi. Alis to nga agtaray kwarta. Data analyst, executive assistant, research scientist, and government official. Ay! Ito yung flood control project na ito. Mati. Ituloy ta karon DJ kahit kung kuan ata nagsuguli. Sige, go. DJ kanupay ko polka dot siyempre ada tapno mamagnet DJ kwarta. Ken DJ kasla lang napagkat nga makan. DJ tikoy. Tapno agbanding kayo kano. Tapno pagkat DJ family. Napagkat makan kuna bali mo sa sinuman. Mabalin mga tinupig. Tinupig. Nasok nga tupig. Baduya. Tinasok nga tupig. Tapos 12 round fruits. Lagi 12 round fruits. Makita yun, ayan. Lechon awan? Madi, bawal ka nung paigayam ti manok ko na da. Manok? Apay ko namin ka. Apay? No ka nung mga isang kahig, isang tukak. Apa, unay met. Hamon ko sa sleta Managpangantay mo ti lechon manok. Yung hamon nga dyan mga idol. Isang kahig. Diba? Sa kahig isang tukak. Sa may sabay, mga isayga nagkikano ti noodles, ti pansit. Noodles? Ano pa, long life. Noodles, spaghetti, pansit. Te inaramid mo, nga inyalakasam. Ay! Diyan, kabi naman ti iba. Te iba ko drum. Spaghetti, carbonara. Carbonara mga naluto nila, Abong Glenn. Haan. Spaghetti. Carbonara nga red.
Ang pauna ditan, spaghetti. Nagtuli ka siya. Sa digitay karon, tapno digitay tikoy kada biko kasi. Biko, ayun. Tapno magkadikit-dikit. Kalamay, dudol. Magkadikit-dikit kano digitay ko digitay family and swerte. Kasi di meaning na di pa nagdidikit. At dapat ito nga ro, grapes under the table. Pwede kasi pwede ko. Katuwa, dati kinami Catherine Bernardo. Di ba nangan iti grapes, iti under the table. mga nakto ti grapes, igenta no. lamisaan, tatada kalab life na. Para raw magkalab Diba? life ang mga single. Di Isong ba? dumdum nga gatat Soulmate ko na. Amo. Mahal, mga kanak to amin nga sa nga burbon nga ana, nga grapes. Sa to no, duwatan total talaga. Ay, datipay, napintas nila dito. Punuin ang lahat ng rice bean. Digi kasi sila Ay, dato ang lepyas ti, di ba? Digita packets mo, lagyam ti, barya. Tapno ado kwarta. Katok to amin nga, digita baryak. Hello, kaya ka, Mamang Barya Norliganot. Ano ti pamatin, Mamang Norliganot? Aginom ka di arak, kasjay. Sa di nakakatkatawa, di kam to nakadado baryam dita sa kanto aglag to. Ay, kata may ikat to. Agririkan tumot lang na dito, bing. Nuts next. Sige, Jay. Agturutot kayo. Turutot. Mamang Norliganot, ano turutot emin? Ento no New Year. Lukatan nyo amin nga silaw. Tapto ka no nalawag. Ay, wala. Isa ibagada mo kanyak neta. Kasi ito pa may akda ko check, wow. Ama. Lukatan nga silaw. Lukatan ba amin nga silaw na pati di blinker. Blinker. Adhan, hazard. Hazard na ka. Dito ano pa, ikak na blinker na, agmaring ambulansya. Diba? What's next? Basta niya hantay to aglag to tayo latapo ang batit. Oo, tapnuhan kayo nga kuamat nga madisgrasya. Kita niyo mo paglaglag-tuan niyo. Baka lumagto kayo sa second floor madin ako. So trigat na. Sa dati pa DJ mabalin pa nga DJ ikalakalan sin yung DJ coins. Ano ikalakalan sin? DJ coins ay ibang ti lata kasi isuti kaslan lang pang kuam pa isuti kapag pagparinggor mo at DJ coins na isuti pang kuano. Ganda ringgor lata nga at least mayat DJ tapno. Talagang gamam iron ag magnet ti coins. Ay kasi ti meaning na DJ. Okay, what's next? Tawagin ang pera para pumasok sa inyong bahay. Tawagin yung pera kasi megan kwarta ni ko ni anya nagadede ting ay ni ano ni Ed Kalwang dati nagkakadya na kwa dati pa yati nakamadmadi bawal gumastos ikadaya umunang aldaw ti January okay kunada jak mamadi ne ko ram ni awan pa watak birthday ko New Year ay na gusto lang mamang hanggang gasgasos into New Year kasi dapat iti paalat ka ruba pamati tayo ngano gastos ka ti kadaya nga ko ang gastos kan tulad tayo ito no sumarsaro no nga makatawag ka hello madama sa luto ni Idol Nay, ay top 10 good. Ano ito i-report ni Idol Dennis Gabriel Alipio ito madamdama. Dati pag dito makmakan, apo nag-imas mo dito tuyin. Dapat kanu may siyang napintas nga ako eh. Legit kanu ikam kanu ti barya ita medyas mo. Medya. Apay ko na. Hindi mo nakasaksak ito. Ikam lang barya lang Tatno, literal nga nakapayat ka ti kwarta. Look man yun at magbagay yung mga idol. Tatno, into no one year around makapayat ka ti kwarta. Di kami si ka Noel no kayat Tumpalan? No kayat yun ti hanga barya. Di jilat sang ribo no? Kasi baga, ay, ang tarapinot ko. Nakapayat ang ti sang ribo. Ang mga namin yung Jerry Villanueva. Diba? Alright, mga idol, ala di jay ti pamati agat itultuloy ito na eye for an eye ito na madamdama mga idol sa bawal bawal maging malungkot dapat masaya tayo. Ayun, mga idol. Happy. Ala ay itultuloy ito na madamdama mga idol iti oras ka alas 8 ito na madamdama mga idol iti eye for an eye kita tigamin mami ay tiga ti si Alexander happy new year to all. Happy New Year. Ayan, happy new year mami. And dapat naragsak. Yes, of course di ba dapat naragsak lata idol Glenn. And then ni Sabas GT Eugene Ray Villanueva Villanueva happy new year. Ada kahit mo kablawan happy new year, go ahead. Happy new year kadigay aming
nga antik ikit ko kada ulitin ko kada kasi sinsing ko dita pasukin kaya batuyong clan dita pasukit awan labas na dadantinin it's dami ayun bagyo na yung bagas ikanto na nga bagas di ba batuyong kargaan nyo amin ti bagas dita bagbagasan yon tapnuhaan ano nga bagas batuyong rice. And Happy New Year met apo kada mama ni papa de ading ko and karita aming pamilyami Happy New Year apo Corpus Martinez clan ayan Happy New Year kada kay amin na nga pala dito payas and ni special someone ko apa Dumaya ba siya Ilocos Norte Happy New Year Allah Happy New Year keng kakan ni mama and papa wow Tun. Alright, oras na alas 6 dos mga idol. Sumarsar nun tumatan. Dagitiga poros kaya bumarang baradam damag. Deto'y IFM News. Oras alas 6 dos.